Kamustahan at kwentuhan, meron pang kantahan, kasiyahan at tawanan, dagdag na kaalaman. Kamustahan at kwentuhan, meron pang kantahan, kasiyahan at tawanan, dagdag na kaalaman. Sa 4K's FB YouTube channel, sinusubaybayan, manggagawang panlipunan, may matututunan, inspirasyon at karanasan. Sa 4K's FB YouTube channel, sinusubaybayan, manggagawang panlipunan, may matututunan, inspirasyon at karanasan. Alright, so magandang gabi po. Magandang gabi Luzon, Visayas at Mindanao. Ako po si Bok Ricky. At ngayong gabi po, tayo po ay mamimiss natin ang ating si Bok Nico dahil mayroong mahalagang okasyon sa kanyang pamilya. At bagamat siya ay wala, mayroon din po tayong magiging kasama at dati nating naging kasama ang ating isang masugi din na atin pong kuya, ang kuyang big brother ng mga social workers sa buong Pilipinas at sa iba't ibang lupalot ng mundo. At ngayon, ang ating pong big brother, ito po ay batikan din sa larangan ng child welfare, child rights advocates, at marami pang mga advocacies na isinusulong, local organization, at pati na rin sa mga international experiences and organization. Alright, so ngayon po, ang atin pong makakasama ay kilalanin nyo at isa itong batikan, si Kuya Brother, Big Brother, Kuya Jess. Kuya Jess, magandang gabi sa'yo. Makakasama ay Hello. at isa itong Magandang gabi batikan, po sa inyong lahat. Big Brother, Kuya Ayan, Jess. magandang lalaki. Thank you for inviting me. Go ahead. Thank you, Brother Ricky, for inviting me and Direk Gladdy. Salamat po sa imbitasyon. Yes. Narito pa tayo ngayon upang matulungan ang ating brother na si Ricky at saka si Direk. Narinig mo? Naririnig, Kuya. Mayroong konting echo sa iyo. Okay. Pa-check lang natin yung echo natin dyan. Okay, Kuya. Bago tayo magpatuloy, batiin muna natin ang mga nanonood sa atin ngayon. Ang oras natin ay 6:57 ng gabi at tayo ay maraming nakaantabay Luzon, Visayas, Mindanao dahil ang isa sa ating paksa ngayon, Kuya Jess, ay patungkol sa corporate settings o mga social responsibility. Pero bago natin ituloy yan, Kuya Jess, hayaan muna natin batiin ang mga taga-subaybay sa atin. May nagpapa-shoutout sa atin, si Mr. Ronald Castro, yung presidente ng Association of DSWD Social Workers sa DSWD Central Office. Ganon din, yung nanonood sa atin, yung ating dating Undersecretary ng DSWD, Celia Capadocia Yanko. Magandang gabi sa iyo, Yusek Ma'am. And of course,
yung atin pong mga kapatid from different organizations. Ano? Unahin na natin, Sir Jess, ang Philippine Association of Yes. Social Workers, ang PASWI, na pinapamunuan ng ating Pangulo, Mr. Roy Lontayao, at ang Executive Director na si Ms. Eva Ponce de Leon. Kuya Jess, may babatiin ka? Yes, batiin din natin yung mga board member ng Board of Social Workers. Kasi katatapos lang yung board exam. Very successful na pag-conduct ng board exam sa mga social workers the last 3 days. So Yan. congratulations din at saka good luck sa mga lahat na nag-exam. Sana pumasa kayong lahat. Tama. Alright, so atin din batiin ang atin pong mga kasama, mga kapatid, kabarong social workers from Association of Local Social Welfare and Development Office of the Philippines. Ito yung ALSODUPI, Luzon, Visayas, Mindanao, yung mga kapatiran natin na mga nasa local government workers. And yung ating kapatiran from Philippine Court Social Workers Association o itong PACSWI, ang ating AMSWAPI or Association of Medical Social Workers sa hospital sitting at ang DOH League. Kuya Jess, mayroon ka pang babatiin? Yes, batiin din natin yung mga social workers na nasa outside of the Philippines. Marami tayong mga kasama na social workers na nasa ibang bansa. At batiin din natin yung mga, nabanggit mo na ba, yung court social workers. Yes, Saka huwag nabanggit. mong kakalimutan yung mga Association of Social Workers in DSWD. Yes, of course, yung ADSWI. Yan, hindi Yes. pwede makalimutan yan at tayo ang nangunguna dyan. Yes. And of course, atin ding dagdagan pa, Kuya Jess, marami pa tayong mga dapat batiing mga social work organizations, lalong-lalo sa Association of Child Caring Agencies of the Philippines. Ito yung mga espesyalista sa larangan ng child welfare advocacies. Ano? And, may nakalimutan pa yata ako. Tika, NASWI, yan, National Association of Social Work Education Incorporation, yung atin mga kapatid na social workers sa school sitting. And Kuya Jess, meron pa? Yung mga, of course, yung mga social workers in the private sector, lalo na ngayon, very interesting yung ating topic, no? Yung mga guest speaker natin. Yeah. Pagkat meron tayong special guest na bibigay ng paliwanag tungkol sa corporate social work practice. Very interesting. Yes. Yes. And of course, nakalimutan natin, hindi buo ang Social Work Consortium or ang ASEAN Social Work Consortium kung wala rin ang National Council for Social Development. Kuya Jess, Yes, mahalaga din ang kanilang papel sa Mahalaga, ating yes. lipunan. Yeah. Okay, and of course, yan. Siyempre, yung ating mga volunteers sa United Registered Social Workers, wag natin kalimutan. Yes. Okay, Kuya. Yung mga social workers natin na nagtatrabaho sa medical setting, mga ospital, Yan. lalo na yung mga nasa public and private hospital, mga medical social work practitioners. Alright. Pinapasama sila. Tama. Okay. So, mayroon pa tayong mga guest dito, mga kakapasok lamang, mga nanonood sa atin ngayong gabi. Yung dati nating naging guest dito at alam natin, dakilang manunulat ito ng aklat, lagi nating kasama tuwing Sabado. Professor Telma Lee Mendoza, magandang gabi sa iyo, Ma'am Telma, magandang gabi. And Kuya Jess, si Ma'am Stella Lucy Armada Abaa, ito yung ating professor from Southern Leyte University. Yan, Bro Jess. Yes, at mukhang marami ding nakikinig ng mga social work in the academic field, no? Yung mga professors ng ating social work ay nakikinig din, no? All over the Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao. So, Yan. good evening po sa inyo lahat. Okay, magandang gabi din kay Ma'am Patricia Luna, ang ating Bureau Director natin ng
ng Social Technology Bureau ng Region NCR. Ay, marami pang ibang naging director ito. And of course, yung ating regular na manonood, ano? Ma'am Eufemia Robles. Magandang gabi dyan sa inyo sa Takurong, Mindanao. And nagbatiin natin, Kuya Jess, yung mga kapatid nating social workers from Singapore. Nanonood sila sa atin ngayon, Kuya. Wow. Good evening po sa mga nasa Singapore. At sana po ay malinaw yung signal namin sa inyo. And Ay standby at masaya itong gabing ito. yes, pati yung ating mga nanonood, Kuya, sa New Zealand, sa Australia, sa United States, sa Middle East, at iba pang lupalop, mayroon na rin tayo, naaabot na po natin sila at sila po ay nagpapaabot sa atin ng mga pagbati at of course, papuri na rin para sa mga sa atin lahat dahil ito yung kauna-unahang inisyatiba na ginawa natin para sa lahat ng manggagawang social workers sa buong Pilipinas at sa abroad. Kuya, kumusta ka? Kumusta naman po ang iyong nagdaang linggo at ano ang pinagkakabalahan mo bago ka naging co-host namin dito sa aming 4Ks, Kuya? So basically naging busy tayo, work-life balance, balance ang ginagawa natin sa work at home, work from home kasi ko yung mga activities sa family natin. So yun ang ginagawa natin, abala. And then we just keep maintaining a balance time, no? Para hindi tayo masyadong may stress. Importante kasi yan ngayon sa panahon ng pandemya, kailangan mahalaga na balanse ang oras natin. Tama. Napakahalaga talaga ng Yes. pagbabalansin ng oras kasi tayo ngayon ay hindi pa natatapos itong ating pandemya at marami pa siguro at tiyak na mga pagsubok na susubukin ang ating kakayanan, lalong-lalo sa ating pangangatawan na Kuya Jess. Yes. Exactly. Kaya kinakailangan maging conscious tayo sa balancing oras, lalo na yung siguraduhin natin na we observe yung pagkain ng balancing food at saka yung balancing pagtulog, enough sleep, napaka-importante diyan. And of course, water. At saka yung araw-araw tayong tatawa. Kailangan naka-smile, tatawa tayo. Kasi laughter yung importante ngayon sa panahon na ito. And make others happy also. Okay? Yan. Kaya nga dito sa ating inumpisahang inisyatibo, Kuya Jess, ay kinumpleto na natin ito lahat. Ano? Nandito na. Kung anong ginagawa natin ngayon, nagkikwentuhan lamang tayo. At ang pinagkikwentuhan natin dito ay may halong kaalaman at kapupulutang kaalaman kahit sa anumang kapamaraanan, mga karanasan ng ating mga nagiging inspiring guest dito. And of course, hindi lang puro kaalaman. Mayroon tayong kantahan. Ano, Kuya Jess? Yes. Very good. Yeah. Yan. At syempre, mayroon din tayong kasiyahan mamaya-maya yan. Okay. So, Kuya, tayo, bago tayo magpatuloy, hayaan natin munang handugan ang bawat isa ng awitin ng manggagawang panlipunan. Dahil tayo ay mga social workers and development workers, hayaan nating iparinig ang maganda mong boses, Kuya Jess. Ito na. Kami ay manggagawang panlipunan, katuwang namin ang mamamayan. Sa bayang pinaglilingkuran, hangad ang tunay na kaunlaran. Saan man sulok ay umaabot, sa pangalan di natatago. Anumang tulong ay ibibigay, ang magsilbi ay walang kapantay. Karapatang pantao ay aming pinaglalaban, makamtan lamang ang tunay na katarungan. Sa bayang Pilipinas na aming minamahal, profesyon namin ay handang ialay.
Tinataas namin ang kabataan, kababaihan man ay ginagalang, kalalakihan din may pakialam, makamtan ang kaunlaran. Kinikilala ang kapansanan, lolo't lola ay tinutulungan, ang LGBTQ ating kasamahan, katutubo ay ating pakinggan. Karapatang pantao ay aming pinaglalaban, pagkamtan lamang ang tunay na katarungan. Sa bayang Pilipinas na aming minamahal, profesyon namin ay handang ialay. Kami ay manggagawang panlipunan, katuwang namin ang mamamayan. Sa bayang pinaglilingkuran, hangad ang tunay na kaunlaran. Dinudulog ang may karamdaman, dinadaguyod ang kabutihan, pinapahusay ang kakayanan, sa wastong paglilingkod sa bayan. Karapatang pantao ay aming pinaglalaban, makamtan lamang ang tunay na katarungan. Sa bayang Pilipinas na aming minamahal, profesyon namin ay handang ialay. Kami ay manggagawang panlipunan, katuwang namin ang mamamayan. Sa bayang pinaglilingkuran, hangad ang tunay na kaunlaran. Saan man sulok ay umaabot, sa panganib di natatakot, anumang tulong ay ibibigay. Ang magsilbi ay walang kapantay, ang magsilbi ay walang kapantay, ang magsilbi ay walang kapantay, ang magsilbi ay walang kapantay. Alright, ang magsilbi ay walang kapantay, Kuya Jess. Totoo yan. Ang magsilbi sa kapwa ay talagang hindi pwedeng pantayan ng kahit na anuman. Kuya? Yes, ay napaka-importante ngayon, lalo na sa panahon ng pandemya, ay talagang kailangan collective ang ating efforts para makapagsilbi tayo. Lalong-lalo na yung mga taong nangangailangan ng suporta ng ating profession. Alright, Kuya. So, wag na natin patagalin. Yes. Ipapakilala na natin ang ating mga panauhin ngayon. Ngayong gabi ay makakasama natin ang isa sa ating kinikilala at akin, Kuya Jess, ito ay talagang certified classmate ko ito nung kapanahonan namin sa Bicol University taong 1991 to 1995. He is a graduate of Bachelor of Science in Social Work in 1995 from Bicol University, Legazpi City Campus, the State University of the Bicol Region. And he is married to Miss Rhea Golimlim and a father to Philend Noel Golimlim. He took the PRC Social Work Board exam in 1995 and successfully passed the licensure examination on the same year. And after graduation, Kuya Jess, he spent these 23 years of professional work in the NGO Foundation setting. At ito ay marami siyang mga expertise, kagaya nito, a professional social worker, an NGO consultant, a program manager, a life coach, counselor, family therapist, cultural heritage worker, trainer, facilitator, motivational speaker, networker, community organizer, fundraiser, event management, social media, marketing specialist, cooperative trainer, industrial, corporate social worker, and most especially, corporate social responsibility worker. Kuya Jess, napakadaming karanasan nito. So, ipakilala natin. Huwag na natin basahin ng buong-buo ang profile nito. Baka umabot tayo sa Amerika. Okay. Ipakilala natin, fellow workers, our guest for tonight,
Mr. Ronnel Tabuso Golimlim. Good evening, Tol. Magandang gabi sa iyo, Tol. Good evening, sir. Good evening po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Isa pong karangalan ang makasama ko po kayo at privilege po ako na in-invite po ninyo dito sa 4K. Yes. All right. Okay, Kuya Jess, tawagin Kumusta? natin. Kumusta, Sir Ronnel? Ito po, mabuti naman po at natutuwa dahil pinapalakas po natin yung profession eh. I think this is a great initiative and opportunity, for all social workers to have free learning sessions and kwentuhan. So it's very timely and napapanahon po dahil libre naman online tayo ngayon. So seeing you guys, dati pag past week convention lang tayo nagkikita-kita. Pero ngayon at least mayroong makabagong platform. Yun lang po. Alright, so thank you, Tol. Ipakilala natin ang kanyang kasama. Itong kasama ni Tol ngayong gabi ay nung una lamang, nirefused ako nito pero siguro napag-isip-isip, no? na sumama muli sa atin dahil napakahalaga nitong pag-uusapan natin at marami itong engagement. And she has been engaged in crafting, developing various corporate social responsibility programs and services from the prestigious companies in the country like ABS-CBN and CTI Cherry Mobile. And she also worked with a number of local and foreign-funded NGOs for another decade and handling numerous types of programs and services, particularly to children, youth, and urban poor women and their families. And also serve a freelance consultant, Kuya Jess, and training provider to NGOs, government agencies, people's organization, mga cooperatives, and so forth. She has been a resource speaker in numerous seminars and corporate conferences in the field of social work, particularly in corporate social responsibility, community organizing and development, social enterprise creation, grassroots entrepreneurship, organizational management, leadership, resource mobilization, art of negotiation, ayos ito, career development, and many more. And she is a graduate from Central Philippine University in Iloilo City in 1998. She was a recipient of scholarship grant from German organization Christ Philippine Initiative for her master's degree program at the University of the Philippines. And of course, she was a board member, kasama ko ito sa PASWI NCR from 2015 and 2017 and nominated for Outstanding Social Workers in Corporate Setting. Fellow social workers and development workers, my classmate sa University of the Philippines, Miss Regin Penaflor-Anacay. Magandang gabi, ma'am. Hello, magandang gabi sa ating lahat. Isang karangalan na maging kabahagi ng ganitong programa. Tama si Kuya Ronnel. Ronnel kanina na talagang itong programa natin ay makakapagbigay ng mga kaalaman sa ating mga kabaro, mga social workers, gayon nun din sa mga aspirant social workers natin. So, good evening everyone. Alright, so Tol, classmate Reg and Kuya Jess, pabatiin muna natin sila. Baka may mga gusto nila, may mga nais silang batiin, mga classmates na mga naghihintay na marinig ang ating mga boses dito, Tol and Reg. Unahin natin, of course, si Tol. Ayun, thank you for giving me the opportunity, no? Nais ko lang pong batiin unang-una sa lahat yung aking family na nakikinig din sa akin ngayon, and also my fellow classmates, mga social work graduate po ng Bicol University, and especially to our professor, Ma'am Francia Villaflor, and also shout out kay Ma'am Esther Mansos Felix. Mukhang kilala ata yun ni Sir Jess.
And also my colleagues sa ABSNet Pampanga Cluster and sa Regional ABSNet na Central Luzon, and also my fellow volunteers and teammates sa WIDAS Foundation. And sa lahat po ng mga NGO social workers, itinataas ko po ang inyong posisyon at katungkulan, and napaka-importante po ninyo. So, and most especially to all social workers in the operation. So, magandang gabi po, and I hope we could give you a very awesome topic, and it's very interesting. It's very close to our hearts ni Ma'am Red, and later on we would try to invite you as well on our advocacies. Yun naman po, maraming pong salamat. Ayan. Yes, thank you, Sir Ronnel. Pakinggan naman natin si Miss Red, si Ma'am Red. Over to you, Ma'am. Sige. Kanina nabati ko naman na lahat ng mga social workers sa buong Pilipinas, sa lahat ng larangan simula sa corporate setting, kasi yun yung topic natin ngayon. Sa aking mga teammates, kung sila ay naririnig ngayon, andito sila ngayon sa MSN Foundation ng Cherry Mobile, si Tan at saka si Desa. Good evening. And also to my husband who is also a social worker, magandang gabi. And the rest of the social workers all over the Philippines. Of course, my good friend, si Miss Hazel Cometa ng UP Diliman. Hello. Naka-mute ka yata, bro. Tanong natin sila Kuya Jess, at okay, may nagpapabati nga pala, Hello, Ma'am Simbilin Martinez from Puerto Princesa. Magandang gabi dyan sa mga taga Palawan. And of course, kay Ma'am Francia Villaflor. She's watching, yung aming professor. Kuya Jess, tanungin natin. Si Tol Ronnel at saka si Ma'am Regin. What inspired you to take social work profession? Sino mauna? Ladies first? Ladies first. Ladies. Okay, sige. Ladies first. Way back in the 90s, when wala akong idea about social work, when I heard na isa sa mga trabaho ng social worker ay sumakay sa C-140 sa helicopter at pumunta sa mga liblib na lugar para maghatid ng mga relief operations. I was really thrilled of that. Because of that, sabi ko, wow, exciting to, may adventure. So kaya ako nag-enroll sa social work. That's the main reason, because of the adventure. Aside of course from sinabi sa akin na ganito yung mga trabaho, pero one thing that really thrilled me na mag-enroll sa social work, it's because of that description na ito yung trabaho ng social worker. Wow, exciting. Okay. Si Sir naman. Sir Yes. Nakaka-inspire yung kay Ma'am Red. Sa akin naman po, it's by accident as well. Pero since high school kasi po, very active po ako at saka yung tropa ko sa Regional Red Cross Albay Legazpi City Chapter. So pag mayroong pag pumuputok ang Bulkang Mayon, may bagyo, talagang sumasama kami dahil gustong-gusto ko yung vest ng Philippine Red Cross. And then my mom inspired me to take up nursing kasi nga pupunta nga ng States. Yan yung mga goal. Pero hindi po ako nakapasa sa quota ng nursing. So I have to take the second choice. So naghanap po ako. So nakita ko po doon sa mga list of choices is social work. So which I don't have any clue. Though later on ko na lang na-found out na yung auntie ko pala ay social worker from CEU. Pero ang nakakatawa po dahil ang goal ko lang is makapasok sa BU kasi 500 pesos lang ang tuition fee. Murang-mura. So ang plano ko, pag-take ng social work after first sem, mag-shift to nursing. Pero first year pa lang po, meron na tayong intro to social work. And I fell in love with the profession. So sabi ko, wow, this is it. And then, ang mas nakakatuwa po dahil out of the 44 na kaklase ko, dalawa lang kami ni Ricky Bunao, ang lalaki.
and the rest are female. So sabi ko kay Ricky, okay to, Ricky, sabi ko magbubuhay hari tayo ata dito. Pero kidding aside, it was such a fun route, and sabi ko I'll just push through. And besides, there's a board exam similar to nursing, so it's just fun. Yun naman po. Okay. Nabanggit niyo na, Sir Ronnel, no? There are two people who influence you to take up social work. Aside from your mom and your aunt, sino po yung inyong mga tao naka-influence sa inyo to take up social work? Unahin na natin si Sir, tapos si Ma'am. Well, sa akin, I think Ma'am Francia Villaflor, our professor, she really believed in us, and she gave us a beautiful picture of the profession. Kaya sabi ko, along the way after the first semester, sabi ko, Ma'am, I'll push through with the profession. And then medyo radical kasi si Ma'am Francia Villaflor. Even to the point nga nung field instruction ko, sabi ko, Ma'am, I don't want to go to a NGO setting. Can I do community organizing mismo doon sa community? Which she opened, first time yon. However, nagkaroon ng barilan at encounter sa Sorsogon. So sabi ni Ma'am, umuwi ka na, huwag ka na dyan. Anyway, she really, and also si Ma'am Esther Felix, Mansos Felix. Those are the two social workers that who are in the academy that really inspired me. So, yun lang ako. Okay. Thank you, Sir. Si Ma'am naman. Sino po? Akin naman, Yeah. Nakakatuwa na may mga similarities. Ang first course ko talaga is nursing. First year lang ako doon sa Ronnel. So unfortunately, siyempre bata pa ako no, bumagsak ako sa chemistry, at ang rule ng aming university ay kapag meron kang bagsak, hindi ka na po pwedeng magpatuloy ng nursing. So, ang tinanong ko yung kapatid ko, sabi ko, ate, ano ba ang magandang kurso? Sabi niya, bahala ka, ikaw, I have a lot of choices. Siya yung nagsabi sa akin na ito yung mga trabaho ng social worker. My sister, my eldest sister, si Miss Ruby, public school teacher siya, so gina-guide niya ako kung ano yung kurso na mas bagay daw sa akin. Sabi niya, mas bagay yan sa'yo kasi makwela ka sa mga tao, and I can see that you have the leadership potential, so might as well take up social work. Ang sabi naman ng best friend niya, sabi niya, sige, Day kasi I came from Iloilo, so Inday. She was a nurse, yung good friend niya. Sabi niya, Day, bagay sa'yo ang social work, magandang kurso yan. Sabi ko, sino kaya ang mga social workers na kilala natin? Meron ba dito sa atin? Sabi, oo, dun sa munisipyo at saka sa municipal hospital namin. So the first social worker na nakita ko in person was the medical social worker na nakadamit ng kulay puti. So since nursing ako before, sabi ko, ay ate, pwede pala mag-uniform ng kulay puti. Parang nursing din, different department lang. Sabi niya, oo, ganyan, isa sa mga trabaho ng social worker. So hindi naman nagkalayo, pwedeng sa hospital setting, so medyo related sa nursing, so public service din. Kaya she has a big influence talaga sa akin kasi she's the eldest sister among the four of us. So siya lagi ang nag-guide sa amin kung anong kurso ang aming kukunin. So my eldest sister is the most influential person in my life. Kaya ko siguro ito natahak ang larangan ng social work. Ayun, Kuya Jess. Thank you. Kuya, alam mo, parang lahat ng mga nakausap natin dito ay hindi talaga primary ang profession ng social workers. Ang dami nating nakausap na dito since na nag-open ito. Yes. Ang karamihan ng mga profession nila ay kakaiba. May engineer nga, mayroon ngang ay marami, At secondary lamang itong profession. Ako nga, ayaw ko nga rin ito, Kaya lang, mahina lang ako talaga sa mathematics, kaya bumagsak ako dito sa social workers. Alam ni Tol yan, alam ni Tol Ronnel yan. Okay, so after you pass the board exam, ano ang una nyong naging trabaho as a social worker? Ma'am Reg, ikaw na muna.
Sa akin yung totoong trabaho na kasi yung iba ano yun mga volunteer lang after graduation. So yung may sweldo talaga. Ang una kong trabaho is sa NGO, community development worker, in charge of sa livelihood program at saka organizing of women, children, youth sa isang faith-based organization sa Pasay City. Yun yung unang-una kong trabaho. And eventually, nadagdagan ng scholarship program and other social work related programs kasi depende sa funding kung anong available na trabaho. So umiikot din kami. Eventually, napunta ako sa center-based, supervising social workers na nag-handle ng mga street kids. So that's my first job talaga as a social worker. Naalala ko noon, ang sweldo ko noon nasa 5,500 pesos lang minimum wage So ganun kababa ang sweldo noon ng social worker. That was mga 1995. No? 90s. 90s. Oo, 90s. Oo. Si Tol, ikaw, alam ko na yan, pero ikaw na magkwento. Yeah. Yung after graduation, I was hired sa Philippine Army Finance Cooperative. It's a cooperative ng mga sundalo. And ang role ko doon is cooperative trainer. So, ino-organize ako yung mga Philippine Army to join the cooperative. Pero short stint lang yun, siguro around 1 year and a half. Tumagal po ako sa Hope Worldwide Philippines. So, almost 10 years ako doon. So, nag-start ako as social worker, then naging program manager, then nag-center-based ako. And then my last position there was deputy director ng Hope Worldwide. So then after that, nagtrabaho din po ako sa GMA Kapuso Foundation. And then pumunta rin po ako ng Singapore. And then kapagtrabaho po ako doon sa corporate setting pero more on foundation side. And then pagbalik ko po ng Philippines, another automotive industry as a HR practitioner, focused as a recruitment manager, pero handling the CSR. And now I'm working with Widas Foundation, the corporate foundation of the Widas Hotel sa Clark. Yun po. Thank you, Tol Ronnel. Kuya Jess, ikaw naman. Okay, yes. Thank you sa inyong mga reply. Siguro, next natin explore sa inyong dalawa. What do you think or what do you see as potential for a social worker sa setting ng corporate world? Ano po yung potential ngayon? Sa takbo ng panahon, sa trending sa ngayon, what is the potential of a corporate social worker? Ladies first. Ladies first ulit. No? Sa akin, mahigit isang dekada ko na pagtatrabaho sa corporate setting, nakita ko gaano kalawak yung opportunity sa corporate setting na hindi masyadong na-explore ng mga RSWs because most of the CSR practitioners are not social workers. So if we really believe that social work is the main mandate of our profession is really to perform social work, no? It's my great desire na sana makita ko one day in my lifetime, sana makita ko na ang corporate setting ay binubuo ng mga manggagawang panlipunan, ng mga lisensyado kasi the opportunity is so vast, it's so great. There's a lot of perks and mga privileges na wala sa mga typical NGOs. Mamaya i-discuss natin yan ang detalye, ano? And you can learn a lot of new ideas, mga concepts relate na hindi
hindi lang sa social work as well as sa business sector. So marrying business and social work, napakalawak na napakaraming opportunities. Kung sinabi kanina ni Sir Ronnel na dalawa lang silang lalaking social worker no sa klase nila, siguro masasabi ko nung pumasok ako sa isang corporate foundation ng TV network, nag-iisa lang akong social worker sa lahat ilang kaming workers, mahigit 500. Mahigit kaming 500 na manggagawa, pero isa lang ako ang social worker. Nagkataon lang na social work ang aking kurso. Nagkataon lang na that time meron akong master's unit sa UP. Kaya siguro ako napasok din sa isang malaking TV network na corporate foundation. Kaya napakalawak. There's a great opportunity out there para sa mga kabataan at to those social workers who are planning also to shift career from this particular field to this kind of specialization. It's really promising. I tell you, it's really promising in terms of learnings, in terms of privileges, in terms of ang daming opportunities. Ang daming opportunities. Wow. Mukhang exciting Sir, what do you think? What do you see? Sususugan ko yung sinabi ni Ma'am Red. Kasi kami ni Ma'am Red, we're also talking to each other. We have the same passion and mindset of, why not, organize our own group, ng mga social workers in the corporate setting. So with regards to your question, tama si Ma'am Red. It is not only promising, kaya nga dito sa aking research po, meron akong research title na why business should hire a social worker. Because naniniwala po kami ni Ma'am Red na it's a win-win situation for companies right now who are not only making corporate social responsibility as part of their value system, but this is now making their company more in terms of branding and in terms of making a difference. Kasi yung CSR ngayon medyo nagbabago na rin ang mukha. Pag sinabi natin CSR, dati naiisip natin event-driven lang siya, activity-driven, pampapogi points lang. Pero when you hire a social worker, a different perspective comes in. It becomes a holistic way of helping the community. And more than that, nare-redefine din Katulad ko po, hindi lang po ako after sa CSR ng external. We are also doing a social work methodology or initiatives inside, which is internal. What are those? I do counseling for performance support. Pag may mga personal issues and concerns, they refer it to us, to me. Nag-life coaching din po ako, nagte-training on stress management and wellness. So yung mga tipong ganitong klaseng event. So kami ni HR department at my department, which is the Witness Foundation, we tag team kami. Why? Because we want to deliver a message to our employees and to the community. Ano yung message sa employees? That they are grateful, that they should be grateful because their company that they belong to has a heart, or it has a heart in giving back to community, na somehow would inspire them to retain or to stay with the company. So it's also an employee engagement thing. So I think our profession has the best capacity and skill in terms of knowledge, skills, and attitudes and experiences. Lahat ng hinahanap ng business, merong kaakibat na experience ang mga social worker. Kaya kami ni Ma'am Red, we are so excited. Maliban sa mga perks po, sa setting kasi namin po, mabilis ang proseso. Ako po, medyo impatient po ako Hindi katulad ng iba na ang dami mong pang dadaanan na proseso para lang ma-approve. May mga tipong gano'n. Sa aming setting, mabilis. Yes. Mabilis ang action, mabilis ang decision making, and maganda ang opisina, air condition, libre ang kape, libre ang pagkain,
meron kang discount, sa mga kung ano man yung line of business ng company. Ang sarap po, ang nakakatuwa. Alright. Meron ba sir? Meron ba sir na kotse? Sasakyan ba? One thing that I really appreciate with my setting, sa corporate setting, hindi po problema ang funding. Dati kasi sa Okay, NGO yeah. setting, ikaw na nag-develop ng program, ikaw pa maghahanap ng funding. Yes, exactly. Tama. Sa aming setting, parang problema nga namin paano gastusin yung pera di ba? Okay. Yes, that's true. Maraming nangangailangan dyan, tol, ha? Maraming nangangailangan Correct. ng mga organizations. Yan. Correct. Kaya dito sa social work profession namin sa corporate setting, it's a matter of, thinking out of the box and Yeah. networker ka nga Yeah, tama. resource mobilization ka Tapos, minsan nga, hindi na ako gumagawa I fund the project of other NGO. Ano ang need ng NGO? Pera. Okay. Di ba? So, we have the same passion. We have the same alignment. Why not partner? Di ba? Di ba, Ma'am Red? Yes, Tama. sukan ko lang yung sinabi ni Sir Ronnel, Actually, sinabi ko kanina, sa mahigit na isang dekada ko sa korporasyon, madalas kong encounter na paano gastusin yung pera, hindi lang pera, ang mga resources na within the corporate foundation, paano ako maka-identify ng best partner. It could be an NGO, it could be a government, or civic organization na talagang ma-ensure na itong programang ito ay makatulong doon at makarating sa mga taong higit na nangangailangan. So the resources is there. There's a vast resources. Say it financially, logistics, products and services of a business company. Andyan technical expertise. Napakalawak, napakayaman ng corporate foundation na hindi pa siya masyadong na-explore ng mga kabaro natin, and even sa ibang mga setting na siguro sa mga nandito ngayon na mga other settings, it could be sa government, sa NGO, sa academe, might as well consider ano yung mga corporate foundations na may mga products and services or yung kanilang mga CSR programs and services na talagang swak doon sa pangangailangan nyo. So I think that's the wisdom ngayon, na it's just a matter of clicking the right button So like for example, ang problema ngayon nung nag-declare ang DepEd na mag-online or blended learning, ang mga parents nagrereklamo sila na walang pambili ng gadgets kasi napakahirap. So ang role ko doon, why not, we are in the technology, why not magbigay tayo ng ganito? So it's just influencing the top management on how to maximize resources and to deliver it to the most needy. So just only a practical experience na sinabi ginadagdagan ko lang yung sinabi ni Sir Ronnel. The resources is really huge and it's just a matter of linking to the right organization. So yun yung it's just parang ililink mo lang yan isaksak mo lang sa outlet at saka yung saksakan, i-met mo lang silang dalawa and wala, marami kang matutulungan. And for sure, once na you can identify the best and reputable partner organizations sa field, talagang malaki ang impact ng mga programa ng corporate foundations din. Alright, so thank you, Reg and Tol, Ronnel. Well, nabanggit nyo nga, kailangan lang natin i-connect, dahil sabi nga, andyan yung fund, nandyan naman yung mga iba-ibang initiatives ng mga corporate organizations na tumutulong din ito sa ating government. In fact, nakikita ko ang Cherry Mobile ay talagang laging engaged with our Social Welfare and Development Office at marami silang mga pinupuntahan. Kasama pa niya yung perks, isa sa mga perks, yung asawa ng ating dating senador na ngayon ay gobernador, Escudero. Ayun. So, hi ma'am. Magandang gabi dyan sa ating kababayan sa Bicol. Gob, Cheese.
And of course, yung sabi nga ni Tol Ronnel, Kuya Jess, ano? Yung hindi siya namumroblema ng pera. And for sure, during emergencies and disaster response operations, ay nakikita ko din itong grupo na ito at lagi nating mga kasama ito. But anyway, itanong ko lang din, ano, gaano na po ba kadami ang mga social workers ngayon na nasa corporate setting? Baka mayroon tayong data. Naka-mute si Sir Ronnel. Actually, wala kaming datos sa ngayon, no? Mabibilang lang namin ang mga registered social workers sa corporate setting. So more or less siguro, Sir Ronnel, nasa 100 more or less tayo, ano? What do I you believe think? so. I believe Oo, so. more or less. Kaya nga yung initiative namin ni Ma'am nag-launch si na Ma'am Red ng Facebook page about corporate social workers PH. You can look at in Facebook. And if you are a corporate social worker in a corporate setting, please do like it and message us. Kasi we really would like to also bring to the next level yung setting namin eh. Kasi ang daming mga learnings na pwede namin i-share sa bawat isa and to the general public as well. Would it be Gusto nice ko if lang we... din, Yes, ma'am. yeah. Sige. Gusto ko lang i-point out, no, yung mga matataas na opisyal natin, especially, of course, si Sir Roy is from corporate setting, is the president of PASOE right now. And the president of corporate social responsibility, parang association of corporate foundations, si Ma'am Helen is also a registered social worker. At marami pang ibang mga kakilala na Jollibee Foundation is also registered social worker, kasama namin ni Sir Ronnel. At marami pang iba na mga certified social workers na nasa korporasyon. It's just that hindi lang kami nagkaroon ng pagkakataon pa na makapag-meet muli. There were attempts, so many attempts, even for the past several, almost mahigit na yata kalahating dekada si Ronnel eh. Actually, yung mga plano namin hindi natutuloy-tuloy. Dahil nga may mga kanya-kanyang mga priorities. So, hindi kami pa officially bilang kung ilan, pero more or less nasa tansya namin, mahigit mga hundreds din kami na nasa corporation. Kasi sa amin sa Cherry noon, hindi ako nag-hire ng hindi social worker. Gusto ko talaga RSW kasi yan yung nilagay ko na competencies na qualification na kailangan. Okay naman yung HR, wala naman siyang reklamo. Top management, sunod lang din naman yan. So, kagaya ni sinabi ni Sir Ronnel kanina, no, maraming privileges. Isa doon is really to influence the company owner, no, ng kung paano patakbuhin ng corporate foundation. Well, it's a privilege. Hindi siguro lahat ng mga social workers ay merong ganong influence sa mga may-ari ng korporasyon. I mean, sa mga business institution. But yun yung isa sa mga perks na ini-enjoy namin nila, sir. Kasi in terms of what you call this, in terms of a professional fulfillment, I could say na at this point of my life, masasabi ko retired na talaga ako, masaya ako kasi exit ko lang sa aking current employer. So I would really say na masayang-masaya ako kasi yung level of fulfillment napakataas na kahit at this very moment mag-stop ako ng social work practice ko, talagang masasabi ko I've done so much. I mean, I've contributed already to the corporate foundation, but siguro in a level of agency level, pero sa malawak na aspeto, yun pa yung kulang na tatrabahuin pa namin nila Sir Ronnel at kasama yung mga kasapi ng mga corporate social workers sa Pilipinas. Alright, so thank you. Thank you, ma'am, sir. Yeah. Bro, may question Yes. ako dagdag. Okay, go ahead. Sir and ma'am, paano po ninyo napapractice ang case management as part of the social work practice sa corporate setting? Napakaganda
ng tanong, sino sir mauna? Ikaw o ako? Okay na? Yeah. Ako na lang Ikaw muna, na. sige. Well, depende yan sir sa ano, no? Sa unang-una, ano ba ang programs and services na meron ang corporate foundation? Sino ang namumuno sa corporate foundation? Social worker ba o hindi? Pag hindi social worker ang head, I tell you, walang case management. Hindi ko alam, as far as I know, pag sinabi mong case management, mukhang may kang tabla-tabla yan. Pero pag ang head ay social worker, nakakapag-create siya ng sistema ng mga social work models of yung case management, especially in managing, like for example, mayroong scholarship program ang isang corporate foundation. So integrated siya sa program policy ang case management kasi nga sa experience ko, since lahat kong kasama, halos lahat sila ay social worker, kung hindi man, may kasama kaming community dev graduate, of course, kasi community program. Talagang magagaling sila sa case management kasi may framework na sundan na lang nila from identifying of potential clients hanggang doon sa termination stage. Step by step yan, nagagawa nila yan. See to it na, basta ang social worker ay may nasusundan siya, it will follow kung in place na yung sistema. But yun nga ang pinaka-challenge. Sinabi namin kanina ni Sir Ronnel na kakaunti lang ang social workers sa corporate foundation at karamihan nun ang head ay hindi naman certified social worker. What do you expect? So talagang kung walang social worker, di walang case management. Ganon lang siguro. Pero kahit minsan may certified social worker naman na mga social workers. Pero ano ba ang nila? Direct implementer ba sila o nasa middle management, so nasa top management ng corporate foundation. Depende yan kung anong mga role nila. Since kung sumusunod lang sila at direct implementer sila, more likely kung hindi sila ganon ka-assertive din sa top management, dapat may ganito, ganyan. Kasi aminado naman ang CSR, ang Corporate Social Responsibility world na talagang I think more than 90% of the corporate foundation, aminado sila na ang motivation nila to really do social CSR is just, sabihin na nating Enhance the PR brand. and marketing. Yun yung the downside of it. Pero pag pumasok ang social worker dyan, it will really change the trajectory of CSR. Mainly because there's a social worker who is on the top level or at least in the middle management na mag-guide sa may-ari ng company o group of companies sa business organization na, ay sir, ito po yung dapat kasi po nasa batas na kailangan registered po ang ating corporate foundation. Kailangan po ganito yon, ganyan yan. So, napaka-complex ang sitwasyon. Very at saka, hindi siya bago Sir Ronnel, di ba? Na-discuss namin noon na ang social work in corporate setting sa Pilipinas, hindi siya bago. In fact, prior to the professionalization of social work in the country, ang CSR ay nag-i-exist na. So what's the proof? Kung titingnan natin yung libro ni Ma'am Alin dyan? Yung Orange Book? Ma'am Veneracion. Meron si Ma'am Veneracion libro doon sa UP Library na nakita ko, ang sabi niya, may mga documentation doon ng mga roles ng mga sinaunang social workers sa Pilipinas. Si Jose Fallanis Escoda na nag-aral ng social work, Masters in Social Work sa New York. Pagbalik niya dito sa Pilipinas, ang trabaho niya ay nag-organisa ng mga kababaihan doon sa mga manufacturing. Sa mga factories at nag-feeding program sila kasi ang issue nun ay ang kababaihan wala silang oras, kulang ang oras nila para sa paggawa ng gawaing bahay, tapos ang mga anak nila mga malnourished, mahirap talaga kumita ng pera kasi nga nasa factory sila. So ginawa ni Jose Fallanis Escoda, inorganisa niya ang kababaihan
ang nag-feeding program sila, tinuruan, since graduate din siya ng education sa PNU, tinuruan niyo yung mga nanay kung paano mag-basic teaching, yung panahonan natin ngayon parang daycare center, no? Pero wala pang pangalan nun eh. So yung ginawa niya, organisa niya, tapos kinonvert niya ang nakiusap sa mga may-ari ng corporate ng mga factories na i-convert ang mga hindi na ginagamit ng mga storage into parang daycare center. Oo, tapos nag-feeding program sila. Yung sobra nun, pag uwi nila, dinadala nila para hindi na sila magluto pa para sa pamilya. So, ang issue din nun, nung kapanahonan din ng 1930s ay yung sitwasyon ng factories ay hindi siya humane. So, kinausap yung may-ari ng factory na magkaroon ng mga pahingaan doon, ng mga benches doon sa factory para during break time may tulugan o may pahingahan ang mga manggagawa ng mga kababaihan. So, yun yung proof. And even one of the pioneers ng social work, si Martinez, no? Ang involvement din niya ay nasa corporate sector din, sa labor sector. Malaki ang kanyang ambag sa paghubog ng mga batas ukol sa kapakanan ng mga manggagawa sa corporate setting, because that was the issue. What is the issue at this very moment? Ang issue ngayon sa corporate setting na banggit natin kanina, isa doon ay yun nga, malaki ang resources, hindi siya na-channel sa talagang ako ito yung tingin ko personal and the professional on the perspective of social work. I don't just to make it clear, no, in fairness to the marketing and business practitioners, kasi sa perspective nila tama yung ginagawa nila, pero on the social work perspective talaga maingat tayo sa pagpili ng tamang recipient and tamang beneficiaries na mag-avail nitong programa natin, kaya meron tayong proseso ng pagpili ng mga recipients natin. Alright. Yes, tama yan, ma'am, yung binabanggit nyo. And talaga yung pagpili ng mga recipient ay talagang yung analysis ng who is the most qualified, and in the case of who should be the people who are at high risk upang sa ganun sila yung priority mabibigyan ng access to services. Kayo, sir, Yes. quickly, anong pwede nyo idagdag? With regards to case management, sa aming setting wala. So what I'm trying to say, iba-iba kasi depende yan sa focus or values or programs ng foundation or ng CSR. So kunyari, kagaya na sinabi ni Ma'am Red, kung ang focus niya is to provide educational support sa mga anak ng mga employees at mga community, kung social worker talaga ay ang nasa posisyon, definitely kailangan ng casework management. So sa aming setting, maliban sa casework, maaaring magawa rin ng community organizing and group work session. Again, depende sa programa. Ang isa sa mga very important contribution din po ng social worker doon sa framework ng CSR is, helping the company see na to go beyond the CSR framework. Bagkus i-embrace yung sustainable approach, i-embrace yung people empowerment, i-embrace na hindi lang tagabigay ka ng something. It must be geared towards advocacy or addressing a social issue. I'll give you an example po. Sa Wides Foundation, passion namin ang library. Okay? So, naghanap po kami ng mga school at community na walang library. Pero may kaakibat na X-Deal. Ang X-Deal is, the school must have a reading program using the library na ginawa namin, na nag-donate kami ng 40-footer container van and transform it into a beautiful library. Pero may kaakibat na X-Deal. Bakit? Ano yung tinatarget namin na issue? Yung mga non-readers and yung mga difficulty in reading. So it's also an opportunity to engage our employees na, meron akong volunteer project. Half day, meron tayong reading program and structured learning exercises sa mga adapted community natin kung saan ko dinonate yung 40-footer container van. So ano yung use ko as a social worker? I was able to help achieve the vision of the company. Always ganun Dapat ang social worker nakadikit
yung aming programa doon sa overall vision and goal ng company. Kaya nakakatuwa po na we are the middle ground for the company to enhance their brand in terms of giving back. And also, the foundation, the corporate foundation is also a ground to engage the employees, to make them feel proud that they belong to a company that cares. So yun lang po. Thank you, sir. Thank you, ma'am. All right. Yes, so, bro. Yes. Tama-tama yung mga nabanggit nila na mga information para sa atin Kuya Jess. Sa ating audience na nanonood sa ating FB Live, yung 4K sa FB Live, mayroong mga nag-pop up na mga katanungan, pero unahin natin itong isang request. Marami daw silang students doon sa kanilang probinsya, pero walang magamit na computer, laptops, at mahirap daw pag puro cellphone or mobiles ang gamit. And paano daw ba mai-connect ito doon sa ating mga CSR guest, or i-refer ito sa mga concerned organizations, So later on siguro pasagutin natin sila later. But ditong concern ng ating professor na si Professor Mendoza, sabi niya, I think most social workers are still not familiar with the actual work of social workers in the corporate world. Have you been involved daw more in direct social work practice, in program development for employees, or in policy making? Ronnel. Well, thank you Ma'am Thelma Lee sa question niyo po. On my own experience po, ang isa sa mga intervention as a social worker is also in policy development. To help even challenge our company to also consider child-friendly policy yung aming business. So wala yun noon. Walang ganun ang ibang mga companies. So isa yun. We are very actively participating and even reviewing the policies geared towards employee welfare and employee engagement. Pangalawa po, for direct intervention po, as far as community organization is concerned, I think lahat ng mga natutunan po natin sa school in terms of start to finish, nai-implement naman po namin. I'll give you a case example po. We have a fund for environment project, around X millions of pesos. So ang initial lang is tree planting. So sabi ko, I think there's more to it. Sabi ko, ang kaibahan ko po kasi sa mga tree planting ng mga ibang CSR, hindi na binabalikan yan para tingnan kung buhay pa yung tinanim nila. So naisip ko, what if we hit two birds at the same time? Ibig sabihin, address the climate mitigation through planting of trees. Okay yun. Pero what if we organize the community? Partner with DENR, align the program with the greening program, and then ngayon kausap ko po ang NCIP, if I can organize the women, be involved, and kukunin ko ipapattern ko po yung natutunan natin sa DSWD na food for work program. Ngayon sa akin, gagawin ko plant a tree and I'll give you something. Tapos, alagaan mo. Kada tumataas yan, bibigyan ko ng 20 pesos or whatever X amount of pesos. I think madali na po ito. Ma-approve na po itong proposal ko. Ano yung gusto kong i-share po dito? As a social worker, hindi ko na lang tinanggap yung, sige, tree planting na lang. No. Sabi ko, ma'am, I think there's more to it. Kapag kasi binangga ko yung pangit yung tree planting, talagang mababangga talaga ako eh. Pero binigyan ko ng twist eh. Sabi ko, what if we organize the community, the women? Would it be nice, sabi ko, that meron silang pagkakaabalahan, they're looking forward to something to it, at nakita nila na pag fruit-bearing trees ang tinanim natin, sila rin ang makikinabang. Tapos, imagine niyo po kung ma-recognize tayo ng DENR as kung 10 hektarya yung binigay natin, every week kaya ko magdala ng volunteer, magtatanim lang kami.
So nakita niya yung perspective, ay oo nga pala no. So ako excited po ako dun sa project na yon. So it's a community-based tree planting and livelihood. Pero lahat ng po yan, natutunan ko lahat sa mga best practices ng iba eh. I don't need to reinvent the wheel. I just need to know what's working or not. And siyempre, UNICEF din yung aking isa sa mga inspirasyon. O, pasok din ng child rights. Sir Jeff, Very good. si Ma'am Red naman. Magandang tanungan kayo, Ma'am TLM. Ang sabi nga ni Ma'am TLM, nasa sa Orange Book, isa sa mga trabaho ng social worker is to educate the elite. So, napakagandang setting ang CSR, corporate social responsibility, is to educate the elite. Ako sa karanasan ko, Ma'am TLM, depende kasi yan sa sa level ng trabaho ng isang social worker, kung ano ba siya, nasa frontliner ba siya, I mean rank and file, middle management, or nasa top management. Well, sa akin personally, yes, mayroon akong experience at saka yun talaga ang trabaho ko simulat sa Paul, na to conceptualize CSR programs, no? Ng corporate foundation, not only to conceptualize but also to supervise, no, sa mga direct implementers, sa mga social workers, and at the same time to develop also the project, as well as talagang mag-create ng mga policy. But that is only on the agency level. Wala pa siya sa higher level like national level or sa kabuuan ng federasyon ng mga corporate foundation, dahil hindi nga organisado ang mga social workers sa sa corporate setting. Yun pa talaga ang gap sa kasalukuyan. But on my own experience, I would really say na yes, ma'am, ang trabaho ng social worker, sabi nga kanina ni Sir Ronnel, na depende yan kung ano ang designation mo, anong job description mo, bakit kanila hinire. Kung direct implementer ka ba ng programa nila, kaya may tanong na may case management, well, depende yan kung ano ang direction ng CSR, at depende din yan kung social worker ba ang nakaupong head o hindi. So meron naman, ma'am, pero I would really say na kakaunti lang ang mga corporate foundation na mayroon talagang trabaho ay nasa policy development, kasi it's really sino ba ang nagdidikta ng mga polisiya? Di yung board of directors. Sino ang bumubuo ng board of directors? Di yung mga may-ari ng korporasyon. Yun nga sinasabi ko, na sana isang araw na in my lifetime na makita ko na lahat ng corporate foundations, dapat ang head niya ay mga RSW, na at least na merong, ideally, merong MSW talaga, Master of Alright. Social. So maganda yan. Magandang advocacy yan, Ma'am Ridge, na sa corporate setting dapat ma-regulate din ang mga head of offices dyan. Kasi kung tayo sa local government unit, nire-regulate natin based on the law na dapat ay mga social workers ang nandyan, ay parehas din naman ito. They are practicing their business dito sa ating bansa. At the same time, may law din na nakaka-cover dyan on establishment of corporate setting. Siyempre, lahat yan ay regulated from the government. Di po ba? At naalala ko noon, nung ako nasa Standards Bureau, ay marami akong mga na-handle na mga corporate organizations na nagpa-register. Agpa-license pa nga yung iba, sa kanilang mga activities, Actually, Ms. Ridge. sir, nagko-comply naman sila because it's a requirement to hire a social worker. Fresh grad, pwede na. Pero ang fresh grad, hindi pa siya ganon ka-equipped. Hindi pa siya ganon ka-assertive, no? Hindi pa siya ganon ka-confident to really tell the top management, hey guys, this is the proper way of doing CSR. Kasi bagitoy pa eh. If you are in the corporate setting, grabe ibang klase ang kultura doon. Kakainan ka ng buhay ng mga pag nasa boardroom ka, ibang klase ang kultura. Dapat alam mo yung sinasabi mo, prepared ka talaga. So, sa palagay ko, Sir Ricky, siguro sa pag-develop, pag-amend ng RA 4373 na na-amend na, ay siguro i-include doon na
requirement din na part of the requirement ng pagbigay ng DSWD accreditation or licensing, dapat ang head social worker na mayroong at least siguro 24 units sa masters niya, no? Kasi ibang klase pagka merong master's unit yung social Yeah. worker kaysa wala eh. Kasi at least guided siya, at least confident siya para mapakita. Kasi imagine na nasa boardroom kayo, isa ka lang social worker. Babae ka pa, tapos kunyari 20s ka lang. Talagang naranasan ko yan sa first job ko eh. Kakainin. Oo, ang ginawa sa akin, inano lang ako, inutusan lang ako magtimpla ng kape. Timpla ka nga doon ng kape. Sabi ko, sir, I could prepare a coffee for the rest of the people here in the boardroom. However, that's not part of my job description. I am the head. I'm the program manager. So, sabi ko, maybe someone could prepare that for the rest of the guys. So kailangan mo din na Ma'am Ridge, kailangan din pala din na may articulate natin yung ating napag-aralan na hindi po pwedeng dahil sila ang mga influencers or managers ng corporate world at nagpapatakbo ng kanilang company ay sila na lagi ay free sila mag-utos-utos sa atin. Hindi naman po pwedeng ganun, But Kuya Jess, Tol at saka Ridge, alam ko marami pa tayong mga pag-uusapan diyan, Pero ihang muna natin at magsayahan muna ulit tayo. Pero itong sayahan na to ay aking ihahandog para sa lahat. Itong bagong original na awitin. Ipopost muna natin yung mga sharing ng ating panauhin ngayon, Kuya. At ipopromote ko itong original na bagay din ito sa ating mga pinag-uusapan. Alright? So pakinggan po natin ito. Kung nais mong matuto pa, makinig ka lagi sa amin. Kung gusto mo ng kasayahan, ika'y amin hahandugan. May kwentuhan ng kaalaman, may kantahan at kasiyahan. May kwentuhan ng kaalaman, may kantahan at kasiyahan. Kung nais mong matuto pa, makinig ka lagi sa amin. Kung gusto mo ng kasayahan, ika'y amin hahandugan. May kwentuhan ng kaalaman, may kantahan at kasiyahan. May kwentuhan ng kaalaman, may kantahan at kasiyahan. Ang 4K's FB Live ay maaasahan mong tunay. Dagdag kaalaman, kantahan at kasiyahan. Luzon, Visayas at Mindanao napapakinggan. Kapuso't kapamilya, saan dako ng mundo.
kwentuhan ng kaalaman, may kantahan at kasiyahan. May kwentuhan ng kaalaman, may kantahan at kasiyahan. May kwentuhan ng kaalaman, may kantahan at kasiyahan. May kwentuhan ng kaalaman, may kantahan at kasiyahan. Kung nais mong matuto pa, makinig ka lagi sa amin. All right. So I hope you like it. You like that song. Yan po ay original and second jingle nitong 4Ks. At para sa atin lahat yan, na-inspire tayo dahil marami ding nagpapaabot sa amin, si Bok Nico, na mga pagbati dahil dito sa programa, maraming natututo, nag-i-enjoy, at hindi lang dito sa Pilipinas, pati na rin yung ating mga kasamahan o mga kababayan, kapuso, kapamilya na nasa ibang bansa. Hindi man sila manggagawang panlipunan, pero bahagi pa rin sila ng mga manggagawa. Natututo din po sila dito sa atin. Alright, so Kuya Jess, kung meron ka pang katanungan sa kanila, pagkatapos ng tanong mo, atin na bibigyan ng pagkakataon ang ating panauhin, si Tol Ronnel, para mag-present ng kanyang mga inspiring experiences in the field of CSR. Alright. Kuya Jess. Banggitin ko lang bro na nasabi kasi kanina ni Sir Ronnel, yung maganda yung concern ng sustainability. So hindi lang siya tipong project lang na one time, but basically yung sustainability mahalaga yon. Plus also yung nabanggit din ni Ma'am Red na yung participation ng mga tao mahalaga din yon. So hindi lang siya bagsak ng foundation, may project kami, pero napakahalaga yung active participation and also consultation process, mahalaga din to really determine ano ba yung talaga yung pangangailangang suporta na kailangan ng mga tao, and then yung pwedeng pag-usapang in partnership with the community and then the company, so that magiging supported sa quality of life ng mga tao. So I think pwede na tayong magpatuloy dun sa susunod na segment. I think ito yung presentation ng PowerPoint. Pwede ba ako mag-share lang ng kaunti doon sa topic lang kanina? Yes, Medyo sir. Yeah, sure. Go ahead. Yes. Isa sa mga beauty ng social work profession is we see the macro level. Okay. Talking about macro level is that I am based in Clark, CDC. Okay. So maraming locators din doon ang nagsi-CSR. Kasi po yung aking framework ng CSR ngayon, nasa 2.0 na ako eh. Hindi na ako sa corporate social responsibility. Meron na ngayon tinatawag na corporate sustainability. Maganda yan. Magandang, magandang... Yung concept na yun, sir, nakita ko, dapat grounded ko din talaga. Tama yan, grounded ko sa community ko at kung na nangyari. Minsan kasi pag Pasko, December, kung yun na lang yung community na tutulungan. Kasi wala silang framework kung ano pang pwedeng gawin eh. So, ginawa kong strategy, kinausap ko ang CDC kasi meron din silang CSR na department doon. So, shinare ko lang yung idea na, what if, sinusukan ko lang yung League of Corporate Foundation at saka yung PBSP, yung concept na yun. Sabi ko, why not we organize ourselves, into an association so that we could maximize our resources, identify ko ano yung themes na gusto natin. Ito kunyari, grupo ng mga education ang focus. Ito health, ito social, or ito community. Tapos i-spread out natin yung ating resources. Nagustuhan po yung idea ng CDC. So sa makadawin po, na-establish namin yung Clark CSR Association. In order to strengthen and level up the knowledge and program development in addressing corporate social responsibility. So nakakatuwa po na ako po yung presidente, inelect nila po akong presidente ng asosasyon. So nakakatuwa po kasi nakaka-influence kami
of doing right CSR. So I think bigyan ko pa kayo ng isang case po. Yung gusto namin tumulong sa AITA community. Sabi ko, okay lang, maganda naman yun eh. Pero in-identify namin anong pangangailangan. Nung pumunta ako sa ground, nagbabad ako sa ground, ang isa sa mga in-express nila, sir, yung aming mga daycare children, wala nang face-to-face, na-stop yung kanilang continuing education. So yung ginaisip naming idea, magdodonate na lang kami ng isang box na plastic na parang mega box na merong pagkain, manipulative toys, school supplies, hygiene kit, and vitamin C. Hindi ko po yun in-identify. Kinuha ko lang yun sa community kung ano yung gusto nila. What am I trying to say? Tama yung sinasabi ni Sir Jess eh. Ang hirap talaga kung igigiit ng corporate foundation yung gusto nila doon sa community na hindi naman yung gusto ng community. Pero ang ginagawa kong strategy, lahat ng mga activities ko na ito, entry point ko lang in order to do community development work. Yes. So I think that's the beauty of having a social worker in the CSR or in the corporate foundation. Mas malawak yung tingin, hindi lang yung mairaos lang ang isang activity. Yun lang po ang gusto kong i-share. Napakaganda, Sir Jess, ng sharing ni Tol. Kasi nakikita mo na yung development perspective na tinatawag leading to sustainability. Ay mahirap nga naman yung i-insist mo na magpa-picture ka lang sa community para lang may report kang accomplishment sa ating opisina. Ay iyon naman ay hindi katuwa-tuwa para sa atin. So kaya nga tayo andyan sa ating mga opisina para tayo mag-influence doon sa mga leaders na hindi masyado babad sa larangan ng community development. At napakahalaga ng papel ng mga social workers dyan. But at any rate, Sir Jess, allow natin si Tol para bigyan tayo ng presentation doon sa kanyang mga karanasan para mas lalo pa natin maintindihan. At ayun, siguro maisama na rin ito na karagdagan doon sa kanyang presentation na as a professional social worker, ano pa yung mga certain personality characteristics na makakatulong para sa successful successful operation ng ating corporate world para maging inspirasyon din ito sa ating mga future social workers who are actually katatapos lang mag-board exam and hopefully in the next days may maghahanap ng trabaho na maaring kontakin itong mga kasama nating panauhin. Go ahead, Tol, Sir Ronnel. Thank you so much. Ko lang This presentation... Sandali, Sir Romel. Sige po. Romel, dadagdagan ko Sige lang. po, okay lang. Siguro idagdag mo na lang sa presentation mo. Siguro pakidagdag mo rin din dyan yung competency na kinakailangan to prepare a social worker to be highly competent to be a corporate social worker. Yeah. Palagay ko nasa PowerPoint mo yan. Go ahead. Thank you. Siguro, lahat na ng skills, Opo. Matutuwa po kayo din sa i-present ko, pero isa sa mga inspiration ko po dito yung mga readings na natutunan ko po kay Ma'am Red. Yung mga ibang materials niya katulad nung a bit of the history, makikita niyo po dito. Nakikita niyo po ba yung screen? Yung presentation ko po? Yes, nakikita, yes. Okay. Yes. Sige po, i-start ko na po, again, just a quick introduction lang po. 25 years na po ako nag-work and proud to say that graduate po ako ng Bicol University. So, and ang orientation ko po is international and local, and right now I'm really building my expertise in the corporate setting. So in terms of corporate setting, kapagtrabaho po ako sa GMA Kapuso Foundation, Como Foundation, Laos Group of Companies, and now Witas Foundation as the foundation manager. So gusto ko lang sabihin po dito that the business is the essential drivers of our economy. At karamihan ngayon ng mga businesses po ay they adhere to the ethics of business, of doing good in making contributions to the society on top of the gaining income. And using this business ethics, they are embracing corporate social responsibility.
So a bit definition lang is CSR is a way to encourage business to perform in a manner appropriate to the desires of the stakeholders. It caused them to act responsibly for the benefit of the business and also to the society through creating a sustainable social, environmental, and economic development that could in turn be a positive image and reputation to the company. So, hindi lang iniisip dyan yung economic, natural environment responsibility, social responsibility, but it's also workplace responsibility. So, ito yung sinasabi ni Ma'am Red kanina. Sa kanya ko po ito nakuha. And totoo po, in 1925 po, prior to the institutionalization of the Republic Act natin as the social work profession, si Josefa Llanes Escoda, she was an educator but she graduated also. Pinadala po siya ng Red Cross kasi nag-volunteer siya sa Red Cross. And then pinadala siya sa New York to learn masters in social work. And then bumalik siya dito, tinulungan niya yung mga factories sa Quiapo dahil nakita niya yung dehumanized situations of working women. So, dito sinabi niya. Kaya ini-encourage ko po ang bawat social workers po, kapag nakakahawak po kayo ng 1,000 na papel, I want you to be proud that because there is a social worker there, si Ma'am Josefa Llanes Escoda. Ayan po. And isa po siyang social worker. Thank you, Ma'am Red, for that inspiration. So, dati po kasi ang CSR talagang charity-driven po siya noong unang panahon. Kukolekta ng pera at mag-organize ng volunteers, magdudulik na lang. Noong dekada 1960s, dito po umusbong din yung mga corporate philanthropy. Ang focus talaga is more on philanthropy, giving back. Mga second decade po yung ating 1970s, dito umusbong din yung mga organisasyon. Meaning, ino-organize na ng mga bawat companies so kanilang pagtulong sa society. Noong 1980s, decade of involvement, mas dumami po ang mga companies na na-involve sa pagbibigay ng tulong o ayuda sa mga community. At noong 1990s, ito na yung in-institutionalize na yung kumbaga financialize na yung pagbibigay ng tulong sa community. So yan yung bit of history lang. Pero alam niyo po ba na ang CSR ngayon nag-i-evolve na rin? It's spreading in a great proportion. Hindi na lang siya interested sa bottom line and giving back to the society, but also yung sustainable development. Even to the point adhering and aligning or adapting one goals dito po sa ating United Nations SDG. Alam naman po natin yan lahat. Ito po yung binabanggit ko kanina. Meron pong CSR 1.0, yung Corporate Social Responsibility. Mas focus yan sa philanthropic, risk-based, image-driven, specialized, standardized, marginalized. May pagka-westernized po ang adaptation yan. Pero sa CSR 2.0, ang tinatawag na siyang corporate sustainability and responsibility, mas collaborative, mas reward-based, mas performance-driven, integrated, diversified, scalable, and global. So, yan po yung mga bagong mukha ng CSR. And naniniwala po ang mga ibang companies na yun that through their CSR programs or their corporate foundations, it will multiply a lot of impacts such as attracting customers, in their branding, in their recruitment. Alam niyo po ba na mga naghahanap ng trabaho, hinahanap din nila yung mga companies na mayroong CSR. Kung wala kang CSR, hindi ka niya aakyaya. Di ba tipong gano'n? So malaking impact din pala sa business overall branding yung mayroong kang CSR activities. Ang CSR po rin po ay also can make an impact sa employee retention, and also provide recognition as well. Marami po mga clients or mga customers ng company, they are patronizing their products, their services, because they know they give back to community. Okay. So, alam naman natin lahat yung definition ng social work, pero gusto kong susugan po yung definition ng IFSW, na ito ay practice-based, academic discipline, promotes social change and development, social cohesion, and empowerment and liberation of people.
Dito nakaakibat yung prinsipyo ng social justice, human rights, collective responsibility, and respect for diversities. These are central to our social work profession. Therefore, define naman natin yung mga missions and uniqueness natin. We adhere to values, we are principle-based, we are ethic-based. Alam naman natin lahat, maraming setting ang social work profession. Ang Swadopi, ang Swapi, Nasway, pero wala pang corporate setting. Yun po yung aming dream ni Ma'am Red, na yung kami pong mga social workers sa corporate setting, would it be nice if we could also organize ourselves and learn from each other and be able to contribute in a bigger scale? So I invite everyone to please join us. Alam niyo ba na may mga 61 respondents sa isang survey prefer to work in a socially inclined companies? Alam niyo ba na may mga na-survey din na 78% sabi nila dapat lang na magtumulong ang company, ang private sector sa social issues and problem solutions. Maraming companies na ngayon po ay nag-hire. Sa United States po, Europe and other countries, companies are hiring social workers like life coaches, social policy review specialists, crisis management, training and wellness, etc. Sa Philippines po, ABS-CBN, kagaya ng sinabi ni Ma'am Red, naging part din siya sa Cherry Mobile, mobile phone siya. Pero dito, ang involvement ay pwede ka maging director, head, program coordinator, advocacy specialist. Dito sa hotel setting, pero mayroon po kaming corporate foundation, dyan po ako nagtatrabaho. So, dito po, may mga ilan po akong nakitang roles and function ko. Number one na role namin is compliance, program development, and implement, evaluate, document, and report. So sa compliance, definitely lahat po dapat, member dapat tayo ng PCNC, etc., ng area, ng ABSNet, automatic naman po yan. Pero sad to say po, may mangilan-ilan pong mga companies or corporate foundation na hindi po sila member or licensed, registered, and accredited sa DSWD po. So kami po, we applied and then we are contributing also to the ABSNet. Shout out sa ating mga ka-ABSNet. Hello po. So yun, program development. Pag nag-develop ako ng program or kami ng program, it should be inclined or nakadikit po siya sa values and history ng company. Hindi po ako dapat gagawa ng outside doon sa main corporate focus or core business model. Kailangan alam ko yung client. Ang client po ng corporate foundation ay dalawa, internal and external stakeholders. So I have also to develop good programs wherein I could involve shareholders, government setting, employees, owners, stakeholders, the community, and others. So dyan po, exciting ang work namin sa corporate setting. Kasi magde-develop ka ng mga programa. Kailangan mo ma-identify yung area of operation. Saan ba gusto na i-operate ng yung company pa based siya sa Luzon, Visayas, and Mindanao, or situation lang siya sa isang province o isang region. So kailangan malaman yun. And kailangan malaman ko ano yung funding, saan naman nagaling yung funds. So normally, sister companies or group of companies or companies pledge X amount of money to the corporate foundation or to the CSR. Kaya hindi po talaga problema ang funding sa corporate setting. Dito rin po, nagde-develop kami ng social development plan. Hindi lang kami one shot big time. We wanted to create an impact sa community, by addressing the core needs of the community. So dito po, nung pumasok po ako sa Widen's Foundation, sabi ko, let us not copy what others are doing. Let's create focus areas so that organize yung ating pagtulong. So, na-adapt nila yung ating proposal on focusing on health, environment, education, and cultural heritage. Isa ito po sa mga roles din po natin mga social workers na we have a responsibility, we have an opportunity, to build, sustain, develop, protect, preserve our cultural heritage that is so beautiful. Community development, alam naman natin yan, volunteer development, networking and community service. So ito po yung aming mga programa. Hapyaw lang po, pabilis lang. Ano yung mga na-implement na naming mga programa?
PWD sector, donation of assistive devices. Pero hindi po kami tumigil dyan. You know, naging part po ako ng regional Council for Disability Affairs ng Region 3. So on a macro level, I participate on the planning, on the implementation, on discussions, and the advocacy. So lumapit sa amin po ang papas, and then they requested for an ambulance. Pero ano yung ginawa namin kakaiba? Kumpleto po yan, fully equipped na ambulance po yan. Hindi katulad ng iba na donate ng ambulance pero kulang naman. Kaya pag ni-register sa DOH, hindi mai-register dahil kulang. Community hospital. Yun yan, disaster relief. Nung pumutok yung sumuporta po. Kahit wala po kami, hindi namin covered po yung dahil disaster relief po yun. Nakipag-partner po kami ng CDC. So it's a win-win situation. We have one initiative, yung resources nila ng bus and vehicles na gamit po namin. So, part ng work talaga po natin is networking and maximizing resources. Yun po, nag-donate po kami ng pandemic, food relief assistance sa mga local LGUs. And yung environment na sinasabi ko kanina, yung community-based tree planting, and hopefully ma-implement na namin siya this week. And then yung aming sinasabi kong 40-footer container van, so dito po, dahil sa donation namin yan, na-engage namin yung school to develop grading program, and at the same time, nagamit ko rin po siya as volunteer activity. So, ito po yung bago naming project, which is the daycare, kasi lumapit sa amin yung isa sa mga AITA community dahil nung lindol, nawasak dito nilang daycare center and ayaw na nila ng semento. So, this is a prefabricated, beautiful daycare center. Also, cultural heritage, we refurbished and then strengthened and pinaganda po namin yung cultural heritage center ng Pampanga dito sa Angeles City. Ito yung bago namin project. Hopefully, ma-implement na namin siya this coming March. It's an Abacan Loop Bridge Artist Hub. And then community engagement, together with NCIP, the community, MSWDO. So yan yung mga roles namin. Volunteer, yan. Yung mga, our company owns Marriott Clark. So we also engage our employees to give back to community. So kami po yung foundation na nag-organize ng mga ganyan. Ito po yung in-engage namin yung mga volunteers namin. Kasi passion din nila yung to reach out, to do community outreach. So bayad po yung pag-volunteer sila sa amin. At may libreng t-shirt sila. Okay? So we also involved on a macro level in planting sa it's a integrated plan dito to protect the watershed. And we are very active sa ABSNet. Also, community service. We also open up our foundation and partner with Don Honorio Ventura State University sa social work department to welcome social work students to learn from our setting. So, isa rin yun sa contribution namin. Yun, basically, we develop program, implement it, monitor, and document. Very critical sa amin po yun. Kaya whenever we go out, may photo documentation, may reporting, etc. Because by the end of the year, we need to develop annual reports. So what are the realizations? Kagaya na sinabi ni Ma'am kanina, Memorandum Circular number 17 series of 2018 of the DSWD requiring the accreditation and licensing and registration of NGOs or non-profit, non-government organization, because lahat ng corporate foundation are non-stock, non-profit, and they should be registered by the DSWD. And under this law also, there is, it is 4373, they should hire a social worker. So yun din ang inilalabi namin ni Ma'am Red na kaya maganda itong platform na to na in-invite niyo kami in order to, who knows, mayroon dito mga may network, na oo nga, we really have to hire a social worker. And hoping nga po na yung
yung nilalabi na batas ni Congressional District Representative ng Bataan, si Ma'am Roman. I think meron siyang ipinapasang House Bill on Corporate Social Responsibility. It would really be nice if we could really talk to her and just, discuss the hiring of social workers on this CSR. So yun, realization, companies around the world, including the Philippines, are starting to realize the value of social workers and the transferable skills they can bring to the workplace. They can provide workplace equity, work-life balance, diversity and inclusion, employee assistance, community engagement, CSR, elevating employee experience. Alam niyo po, katulad na sinabi ko, internal and external po ang aming clientele. So sa internal, we have also to provide, different social services or employee welfare services. So ito yung dinidevelop namin ngayon and I hope na ma-approve din ng management. So ano yung mga roles natin dyan? Pwede ka maging manager, director. Human resource, pwede ka nga rin dyan. Coaching and counselor, community organizer, advocator, program or project coordinator, employee welfare officer. Ngayon po, medyo in-thing na ngayon ang employee engagement. So, these are types of corporate roles suited for a social worker. Management, human resources, learning and development, pwede rin po pala tayo dyan. Coaching and counseling, financial literacy, community development. Ayan. So, yung mga skills na dapat natin tiglayin, kung gusto niyo po na maging part ng setting na to, these are some of the skills that I would like to share and encourage you to really learn and be involved with. Human behavior and human interaction, interviewing skill, counseling, group dynamics, mag-handle ka talaga ng mga groups, mapa-internal or external man yan. Program project development, public relations, dapat confident ka to, in front of the camera or in the public, community organizing, program or project coordinator, employee engagement. Soft skills, siyempre, given na yun, communications, teamwork, adaptability, conflict resolution, very important po yan. Leadership and strategic thinking and analysis. Facilitating skills, planning and organizing, critical thinking, etc. Advocacy skills. So in conclusion, malapit na po ako matapos, kasi na po kayo, medyo hyper lang po ako. Business are increasingly realizing the importance of a holistic focus on people, planet, and profit. Sustainable development is the key. They are beginning to understand the significance of contributing to the community that supports them and how this can affect their long-term growth and success. Alam niyo po sa hotel industry, some of the clients, kapag wala kang CSR program na in place, they will not go to you. Kaya sa hotel industry, even we are revolutionizing CSR by way of engaging as well the employees and the clients. Why business should hire social workers? Because we are catalysts of change. Social workers can be the catalyst for companies' efforts to give back in their communities and workforces. As more companies and nonprofits hire social workers, it's beneficial for all involved. Because social workers' emphasis on diversity, safety, education, health, relationship, and community support is directly in line with corporate initiatives in these areas. So why business should hire social workers? Because social workers possess the necessary skills and knowledge and exposure to implement their CSR and social development plans. Social workers can do the case for group work and community organizing. Social work can develop, implement, facilitate, analyze, and evaluate programs and services in both the external and internal clients of the company. So, social workers to play a big role in employee welfare programs. Isa ito sa mga excited akong i-develop at ipakita sa society na social workers can be a good asset also in helping their employees in their overall performance and social adjustment. We can do counseling. We can also provide work-life balance, mental health. Minsan pwede nga tayong intervention kapag meron siyang family conflict or family struggles.
deal with substance abuse, domestic violence. Yan yung mga areas na ating mga employees. Alam niyo, if we can penetrate and if complies with employers would realize na, oo nga, no, we have also to take care of our employees. They are the bread and butter of our company. We have to provide them also services. So, sino yung i-hire nila? Social workers. So again, kagaya na sinabi ko kanina, last 2020, nag-initiate na kami ni Ma'am Red, to organize in even, build and lobby and develop our corporate social work initiative. So I hope matuloy-tuloy namin to ni Ma'am Red and ma-reunite din namin lahat ng mga social workers in our setting. So ladies and gentlemen, I thank you. Please come and join us. Like us in our Facebook page. Hanapin niyo lang po yung Corporate Social Workers PH. Makikita niyo po yung aming mga events and activities ni Ma'am Red. And join us, let us unite. Maraming pong salamat. Magbuhay po ang mga social workers. Alright, so maraming salamat Tol sa iyong very impressive, inspiring presentation. Mga fellow social workers, matagal din namin hindi nakita si Tol dito. Busy pala sa kanyang corporate work dyan somewhere dyan sa Region 3. At Kuya Jess, natutuwa ako sa mga naipresent, even si Reg, marami din siyang mga ipipresent for sure. But alam natin, kulang ang oras natin para pag-usapan ng corporate world. Pero I'm sure ito ay magbabalik, magpapatuloy ang ating discussion or yung ating kwentuhan sa larangan ng corporate setting, at marami pa tayong mga iimbitahin din ng mga nasa corporate world para mag-share ng kanilang mga experiences dito. At we sa 4Ks, Tol, Ridge, we will support on our advocacy of corporate setting organization. Napapanahon na, Napapanahon na ito para pag-usapan natin dahil nandyan nga, ibig sabihin kung ang iba namang problema ng fund, ito we can connect, we can access, we can communicate, and we can continue building partnership with them, lalong-lalo sa mga social developmental programs na makakatulong, NGO ka man, government ka man, o local government ka man. So, buhay po ang ating corporate world dito. So, by the way, Tol and Ridge, may pinapatanong lang dito yung ating mga kasama. During ba ito bang pandemic na ito, kayo po ba o ang ating corporate organization ba ay naapektuhan din ba ang kanilang mga operations? Well, siguro globally naman, apektado ang lahat ng business, at pag apektado ang ekonomiya, apektado ang funding, at in fact nagkaroon ng mga retrenchment sa karamihan ng mga kumpanya, kasama dito ang ibang mga corporate foundations. Pero hindi tumitigil ang mga corporate foundations sa patuloy na pag-abot sa ating mga kababayan. At in fact, ang ibang korporasyon ay mas pinaigting pa ang kanilang CSR, At kahit hindi po pwede pumunta sa komunidad, ay nag-create ng mga strategic and creative ways ang mga corporate foundations, to collaborate and to work with LGUs, with government agencies and non-government organizations para maabot ang ating mga kababayan, lalo na sa mga liblib na lugar. Yes, affected talaga sila, Sir Ricky, dahil nga in terms of funds, nag-slow down din ang mga pondo. Pero may mga ibang korporasyon na sa panahon ng pandemya ay namayagpag ang kanilang mga business at namayagpag din ang kanilang kawang gawa. Siguro mayroon din akong idadagdag doon, 2 puntos lang, sa presentation ni Sir Ronnel, just to give our viewers, a macro perspective of what is corporate social responsibility in a nutshell. Ano ba ang ginagawa ng mga korporasyon? Strategically, itong mga corporate foundations, most of them are
yung mga corporate foundations ay karamihan sa kanilang mga programs at services ay naka-align doon sa kanilang mga produkto at serbisyo. Halimbawa, kapag ka nasa telecommunication company, nakatuhog din doon ang kanilang programs and services. Like for example, sa isang TV station, no, na meron silang education program, meron din silang protection for the children kasi ang advocacy is to protect the kids. Meron silang sa mga korporasyon na nagpo-produce ng mga computers at ng mga gadgets, ang kanila naman CSR ay pamimigay naman ng mga tablets at saka mga kung ano man ang produkto nila, no, sa mga kabataan na walang-wala talaga, walang gadgets na para maipagpatuloy ang kanilang mga pag-aaral online or blended learning. Sa mga korporasyon naman na into manufacturing, mga produkto at serbisyo, more on livelihood naman sila. Kasi ang mga produkto at serbisyo nila tinutulungan nila yung mga maliliit na negosyante na ibenta din ang kanilang mga produkto sa level ng mga komunidad na ang iba doon grant lang binibigyan sila ng mga produkto at serbisyo na hindi nila binibili kundi grant na yon, palaguin na lang nila. Sa iba naman, in fact, very impressed talaga ako nung kalagitnaan ng pandemya, ang isang corporate foundation ay nag-provide ng billions of funds para gumawa ng mga buns, no, mga breads doon sa bandang Manila, sa Tondo para maibsan ang gutom. At iba't ibang uri pa ng mga basta naka-align siya. Kung anong products and services niya, more likely, ganun din yung kanyang CSR programs and services. But there are other corporate foundations na wala namang kinalaman ang kanilang products and services doon sa kanilang CSR. No, may mga CSR naman na ang mga corporate foundation ay tinutulungan lang nila ang komunidad o kaya yung kung saan sila naka-operate o kaya yung mga empleyado nila o kaya mga clients ay mga nagtatangkilik din ng kanilang produkto at serbisyo. May mga corporate foundation naman na hindi naman sila namimili. Sa pangalawang punto, siguro, ang gusto kong idagdag sa presentation ni Sir Ronnel, dun especially sa distinct competencies, no, na kailangan paano ba maging isang corporate social worker. Actually ako personally pumasok ako sa CSR, wala talaga akong kaalam-alam, bit-bit ko lang yung aking basic knowledge on social work. Nagkataon lang na social worker ako. Pero along the way, natuto naman talaga ako. Number one, you should know the language of the business, how to marry it on the social work perspective. Kasi hanapan mo lang siya ng equivalent para lang mapaintindi mo, ma-communicate mo doon sa top management. So basically, depende kasi yan kung anong ina-applyan mo. Front, ka ba? Rank and file ka ba? Direct provision of services? Nasa middle management ka ba o nasa top management? Iba-iba din ang competency Depende din yun sa ina-applyan mo. But basically, pagka rank and file, siguro ang tinitingnan ko pag ako nag-hire, hinahanapan ko talaga ng, aside of course, na certified social worker siya, hinahanap ko na kaya ba nito i-represent ang company namin. So may certain level of confidence ang aplikante na pagtingin ka talagang, naalala ko sinabi ng boss ko, you are representing one of the most popular company in the country, so you should act like one. You sabi niya, you don't realize how much power you have, sabi niya sa akin. So parang nahimasmasan din ako. So doon pa lang, no, dapat meron kang, kahit nasa front, nasa rank and file, may certain, kumbaga, may konting angas ka. Bilang social worker, alam ko itong ginagawa. Certified social worker ako. I know what I am doing, so I am equipped with at least kahit basic knowledge and skills of social work. So pangalawa, dapat presentable din tayo. Kasi karamihan sa tingin ng mga pag social worker pa, minsan hindi ka na nakakapagsuklay. Okay lang na kung nasa komunidad ka, pero syempre,
of course pa rin yung professionalism din, no, na pagka tumindig ka, talagang irespetuhin din ng social worker na, wow, gusto kong maging isang social worker. Sabi nga, alam mo ate, paglaki ko, gusto kong maging ikaw. Paano ba maging corporate social worker? Kasi siguro, bakit ganon yung damit mo? Yung ganon, na bakit ganon ka magdamit? Ganon ka magsalita? Because I'm a social worker. I'm not just a social worker. May specialization pa, no? So, to wrap it up, may certain level of confidence ka, either professional or personal level, presentable ka, at least average yung communication skill mo, at higit sa lahat, teachable ka. That's on the rank and file. Pero kapag gusto mo talagang mag-influence sa korporasyon on the middle management, no, dapat ang certain competencies na meron kang advanced knowledge and skills in social work na highly confident ka na talagang kaya mong mag-create, mag-conceptualize ng programa, ng serbisyo na talagang may social impact, hindi lang PR and marketing. So nagbibigay ka ng value added dun sa company. Wow, hindi lang to pang PR at talagang may social impact yung ginagawa. Talagang mabibighani doon yung mga big boss, yung may-ari ng kumpanya kasi you bring value to the company as a social worker. May impact ka, meron kang nagawang pagbabago doon sa komunidad, hindi lang pang PR, pang dyaryo at sa pang telebisyon, pang Facebook o pang YouTube yung ginagawa nyo, kundi talagang mayroong pagbabago. After all naman, lahat naman gusto natin na magkaroon ng umangat ang buhay ng mamamayang Pilipino, ng mga tinutulungan natin. So pangalawa, kailangan din siguro, very important is really, yung policy development on the management, middle management, negotiation skill. Kaya mo magdikta kung magkano ang dapat mong salary na matatanggap. Hindi sila ang nagdidikta. Ikaw dapat ang magdikta. Magkano ang halaga mo bilang social worker. Kaysa mag-hire sila ng iba doon na, hindi po, certified social worker po ako. Kasi dapat ganito ang aking salary. I can do this and I can do that other profession cannot do. So dapat yung negotiation skill mo mataas din. Kaya sa HR namin, Red, bakit ang mga social workers mo, madali-dali lang naman ginagawa ng mga CSR na yan, bakit ganito kalaki ang sahod nila? Grabe naman. Sabi ko sa kanila, well, we are certified social workers and sige, pare tayo ng trabaho. Kung kaya nyong trabahuin ang trabaho namin, hindi okay lang. So anyway, so yung Ma'am, 6-digit ba kailangan? Depende din sa kung mag-meet kayo. Depende yun. So, okay, mukhang talaga exciting. Exciting ang corporate world, bro. And importante din doon, sir, pinaka-importante sa lahat na natutunan ko for the last decade, more than a decade, mataas dapat ang adversity quotient mo. Adversity quotient, hindi lang emotional quotient, IQ, or whatever na quotient. More importantly, mataas ang adversity quotient mo. Kasi ang kultura sa korporasyon, hindi yun parang faith-based na, okay lang, sige lang, ganon. Pero sa korporasyon, pag-stick talaga, as in, kaya mong makisabayan sa mga business practitioners. Kasi alright. Yes. Tama. Bro, Jess, talagang napakahalagang papel ng makipagsabayan ka dahil hindi naman tayo namulat lang ngayon. Namulat tayo kahapon. So may backup knowledge na tayo dapat dyan. At influential din dapat tayo sa ating mga leaders kagaya ng nabanggit ko kanina. Sir Jess, may tanong ka? Not a question, pero ang narinig ko, thank you, Sir Ronnel, and thank you, Ma'am Reg. Basically, kailangan innovative ang corporate social work. Kailangan siya sa what's happening in the community, in the environment, and what's happening in the world. So like napakahalagang tignan ano yung mga opportunity like to prevent a person or a child or a family to become a victim, for example. So yung mga policy, for example, on child protection policy, dapat mga kumpanya meron yan. Okay, parenting program, dapat meron ng mga kumpanya niyan. So, kailangan mag-diverse ka dyan. Maging innovative ka. To balance the product as well as the quality of life.
At ang maganda ko talaga narinig is really the sustainability aspect. Yung sustainability kasi, hindi ka lang nag-tree planting, kundi nag-tree planting ka as a first step, but basically, you want sustainability of the quality of life. So that pag lumalaki na yung mga anak, siguradong ma-assure mo yung provision of access to the services, to the needs of the family para magkaroon ng mas productive, highly resilient Filipino family. So siguro yun ang corporate yung resiliency factor. Kaya marami sa ating mga social workers ngayon, baka nag-iisip na sila, paano ba mag-apply? Tawagin niyo po, kontakin niyo si Sir Ronnel at saka si Ma'am Tej. No? I think talagang baka kinakailangan mag-part 2 or kinakailangan siguro mag-conduct tayo ng part 2 to invite other corporate social workers in this work so that we will have a better understanding how to be part of this very, very important practice in social work in the Philippines, as well as how we can promote sustainability, family resilience, community resilience, and to protect every child, every family, every teenager. There's one example is how can corporate world prevent teenage pregnancy? It's one challenge that we have to think about it. Rather than addressing the problem, biktima na. But preparing them to be highly resilient to prevent every child, every family, every community, not a victim, but rather a very productive part of the society and the community. I think, bro, it's time to wrap up. Oh, yes po. Sir Jess, baka pwedeng ma-access din yung resources ng UNICEF to provide and empower also our CSR on the modules or frameworks or yung mga child protection policy and child rights, etc. We are open to that. In fact, meron tayong tinatawag na child rights and business. Meron tayong ganong context. Kasi maganda yan. Thank you for articulating that, sir. Nagtatrabaho lang ako, sir. Kailangan ko ng resources nun eh. We have the technical expertise on the context of child rights and business and also promoting sana magkaroon ng mga child protection policy lahat ng kumpanya so that we will be guided on not addressing the issue as a reactive response. But basically, let's be more proactive to prevent any child to become a victim. Kasi less costly yan kung mapiprevent natin na mangyari ang mga bata maging biktima. We want them to survive and thrive. Yes, we can talk bilaterally. No? Okay? Thank you po. Yeah. Okay, welcome. Alright, so Sir Jess, tama, yung mga pag-uusap natin ngayong gabi ay really kulang yung oras natin. Alam mo, 2 hours is not enough to discuss all things, lalong-lalo na bago sa lahat ito, itong mga listeners natin, kanina pa sila nagme-message at marami silang mga natutunan dito sa ating sharing, kwentuhan na may kaalaman, kantahan na may kasiyahan. Ito po yung 4Ks. At magpaparto po tayo dito for the corporate world at mag-i-invite tayo ng ilan pang mga kasamahan natin from corporate social work setting to also share yung kanilang mga inspiring programs and services at of course yung kanilang mga roles and responsibilities dahil siguro bro Jess kung hindi pa kakatapos lang kasi ng board exam siguro one of these days ang mga questions na maipo-formulate ng mga examiner ay mapapabilang na rin ang mga ginagawa ng mga CSR social workers natin. And as of this time, mayroon tayong mayroon pa almost nasa 50 pa na viewers natin from our live Facebook ngayon, but we reached about nasa more than 2,000 reach na tayo.
At ito ang 4Ks po ay binabalik-balikan at inaantabayanan ng marami estudyante man, practitioners ka man, o mga expert na. Pati yung mga retirees nandito na rin, o mga retired social workers nandito na rin. So, for all of you na may gustong i-share para ma-inspire natin at makatulong, mag-contribute sa kaalaman at magiging karanasan ng mga future social workers, welcome po kayo dito sa 4Ks para mag-present ng inyong mga inspiring practices para naman sa atin ito. Ang intention lang nitong 4Ks ay ipahayag, ipaalam ang ating mga karanasan sa larangan ng paglilingkod bilang mga manggagawang social workers at mga professional development practitioners na may kinalaman sa ating social welfare. So, on the later part nito ay mag-i-invite din tayo ng mga non-social workers but they are engaged in the social work profession and partners of our fellow social workers sa kanilang mga organization. So, sabi nga natin, Sir Jess, hindi po tayo dapat maging discriminating dito. All of us ay dapat inclusive and not exclusive. Hindi po tayo namimili ng manonood, hindi po tayo namimili ng presenters. Bata ka man o matanda, provided na mayroon tayong mga karanasan na kapupulutan ng aral, welcome po dito sa 4Ks. This is our own initiative, atin lahat ito, at hindi po ito binabayaran. Voluntary po ang lahat ng ito. Yes! Yes, at hopefully magkaroon tayo ng part 2. Yes, so before we end our session for tonight, hingin natin ng inspiring message itong ating dalawang panauhin na pareho kong classmates sa magkaibang eskwelahan. Unahin natin, of course, ang aking classmate nung kolehiyo na dalawa lang kaming lalaki na napapaligiran ng maraming kababaihan. Mr. Tol Ronnel, Golimlim. Thank you so much again, Sir Ricky, Sir Jess. To all the viewers, thank you also for staying with us, at this juncture and time. Message ko lang is, ang sarap po maging social worker. Hindi po tayo yayaman, hindi tayo yayaman ng katulad ng iba, pero ang sarap po sa pakiramdam na nakatulong ka in whatever way you can. It's the best is yet to come. Yun yung parati kong sinasabi. We need to always stay faithful and okay lang po na magkamali. Ako marami na rin po akong pagkakamali. Pero dahil sa pagkakamali na yon, natuto po ako to stand up again and just keep on moving and keep doing good and just work-life balance, very important din po pala yun. And dati rarara lang ako. Pero I'm so happy po na meron ganitong klaseng platform just to share and learn. And I welcome you sa mga bagong social workers once na lumabas na po yung result and sa mga nais magtrabaho po sa setting namin ni Ma'am Red. Welcome na welcome kayo. Hanap lang po kayo. You can follow the Facebook of Pasui Pampanga Cluster, chapter. Parati nagpo-post doon po. Parati ko nakakakita doon. And stay faithful to the profession. Thank you po. Reg? Yes. Classmate? Siguro, ang dadagdag ko lang ang departing words ko is that to all our viewers, from the neophyte social workers, aspirant social workers, to those who want to shift, and to those who are retired already, who want to may lugar ka lahat sa sa corporate foundation Sa mga neophyte, it's really promising. There's a great opportunity for you to learn other competencies na wala sa atin sa social work, na hindi siya core ng social work. Isa 'yon. At saka napakaraming mga perks ang meron sa corporate foundation na wala sa ibang settings. Sa mga gustong mag-shift ng career at pumunta sa social work as a corporate setting,
you are welcome, and try nyo din para makita nyo kung gaano ang pinagkaiba nung ang bilis mag-decision making sa amin, ang bilis ng delivery ng program. Kasi nga kami-kami lang ang nagdedesisyon, isang tao lang o dalawang tao lang kausap mo, okay na. And to those who are retired, this is also a great opportunity to napasukin as consultant, no, sa mga corporate foundation. Naturuan natin sila upang ayusin ang pagandahin ang CSR practice. Huwag natin silang awayin at sabihin natin na CSR ano lang yan, pogi points. Turuan natin sila, no, kung paano gawin ng mas may malaking impact sa komunidad ang ginagawa Ito, ng. pakantahin ko. So, maraming salamat for inviting us, and also marami kaming mga kakilala ni Sir Ronnel sa corporate setting na pwede niyong imbitahan, and hopefully they can also share their experiences, no, na mapupulutan din ng aral at makakonect din kayo para sa malawak yung inyong mga connections for service delivery, no, mapalakas natin ang existing programs and services natin. Alright, so again, maraming salamat sa ating dalawang inspiring resource person, inspiring guest. Pareho ko silang classmate from Bicol University, ang lalaki, ang babae sa University of the Philippines. Mabuhay kayo at ipagpatuloy ang trabaho sa corporate world at ipagpatuloy ang ating mga inspiring experiences dyan. At maging influential tayo, mga kasama, sa ating mga kapwa, social workers na nasa practice at yung magpa-practice pa lamang na mga fresh graduates. At akin din pasalamatan ang aking co-host ngayong gabi. In behalf doon sa aking regular co-host, na si Bok Nico ni Camille Sanchez. Maraming salamat din kay Sir Jess. Actually, si Sir Jess po, kami ang nag-start ng initial episode nito after na ma-organize natin yung Male Social Workers Network na binubuo ng mga kalalakihang social workers, at marami na rin tayong members dyan. So hopefully ating mga kasamahan ay magkaroon din tayo ng ibang mga activities that can contribute to the social welfare and development. So maraming salamat, Sir Jess, sa inyong pagtanggap sa aming pagiging co-host mo. Ang galing mo. So, let's hope that soon ay maging bahagi ka ng ating programa regularly. Okay? And of course, bago naman tayo siyempre maghiwa-hiwalay, hingan natin ang message ng ating expert on child welfare rights and protection. Sir Jess. Thank you. Salamat po. So basically, very quick lang, 2 points lang. Let's really promote protection of our children, and let's support advocacy to make the family, Filipino family, highly resilient so that they can be productive citizens of our country. Mahalaga po yung protection ng pamilya para mapagpatuloy natin that Filipino families will excel in any part of the world. So thank you po for joining Sir Ronnel and Ma'am Red. And thank you for the opportunity na naging guest ako dito as guest host. Salamat po, and Happy Valentine's in advance to everyone. Kaya po naka-red tayo. Tomorrow, Okay. Happy Valentine. Thank you. Salamat. Thank you, sir. Alright, so ito yung para sa ating mga nanonood. Talagang ayaw pa nila magbitaw sa panonood sa atin. We will continue to share with you yung lahat na mga karanasan ng atin. So you have to invite also and replicate or share itong 4Ks. Paki-like ang page at pa-subscribe po ang ating YouTube channel, 4Ks Edutainment, para mabalikan ang mga nabanggit ng ating mga resource person o mga invited guest dito. Nandoon po, available po yan sa YouTube. Lahat mula nung nag-umpisa ang 4Ks. And hopefully, tayo po ay maging kabahagi ng social change
for the development of our profession and practice locally and international. So sa ngalan po ng aking kasama si Bok Nico Sanchez at sa ngalan ng aming Director, Direk G, ay ito po si Ricky Bunaw na nagsasabi maging mahalaga ang profession, lalong-lalo na ngayon sa ating pandemya. Mahalaga ang papel natin para mag-contribute sa larangan ng pag-unlad ng bansang Pilipinas. Walang tutulong na iba sa ating bansang Pilipino o Pilipinas, kundi tayo-tayo mga manggagawa at residente ng ating bansa. Muli po, maraming salamat from 4Ks. Ibabahagi ko ulit sa inyo ang aking awitin para sa inyong lahat. Happy viewing also sa aking mga classmates from BU, Batch 95, BA Social Work. Nanonood po sila ngayon at sa lahat po ng ating kaibigan. Maraming salamat po. Kung nais mong matuto pa, makinig ka lagi sa amin. Kung gusto mo ng kasayahan, ika'y amin hahandugan, may kwentuhan ng kaalaman, may kantahan at kasiyahan, may kwentuhan ng kaalaman, may kantahan at kasiyahan. Kung nais mong matuto pa, makinig ka lagi sa amin. Kung gusto mo ng kasayahan, ika'y amin hahandugan, may kwentuhan ng kaalaman, may kantahan at kasiyahan, may kwentuhan ng kaalaman, may kantahan at kasiyahan. Ang 4K's FB Live ay maaasahan mong tunay. Dagdag kaalaman, kantahan at kasiyahan. Luzon, Visayas at Mindanao napapakinggan. Kapuso at kapamilya, saan dako ng mundo. May kwentuhan ng kaalaman, may kantahan at kasiyahan. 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 Kung nais mong matuto pa, makinig ka lagi sa amin. Alright. Tol, Reds, Sir Jess, maraming salamat. Padayon,
Maurag. Thank you. Thank you. Uragon. Pertihon. Okay. Okay. Thank Teka you. muna, naka-live pa ba tayo? Oo, live pa. Okay. Direct. Sa ano yung ating si Director? Ayan. Direct, thank you. Thank you sa iyong very active Yes. na ayun. Salamat at tayo'y magkasama muli. Salamat at may gabing nakalaan sa kunting kasiyahan. Tama na. Salamat at tayo'y nagkasama muli. Salamat at sa pagpawi ng uhaw ay may darating na araw. Kahit tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan, tunay na kaibigan, kasamang maaasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay kong kaibigan. Kahit tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan, tunay na kaibigan, kasamang maaasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay kong kaibigan. Salamat, tayo'y may pinagsamahan. Salamat, kaibigang walang kapantay. Salamat sa'yo, kaibigan ko. Salamat sa'yo. Salamat sa'yo. Salamat sa'yo. Tol, baka gusto mo kumanta dyan, Tol. Thank you, sir. Okay, so thank you.